Guys, update ko lang kayo. Ito na yung ating kalabasa. Ayan. And ito na yung ating grapevine. Okay pa rin naman siya. Ito yung forest ng papaya na meron tayo. Ayan. Tapos nag-start na din na mag-introduce ng new leaf yung ating mga tanglad or lemongrass. Tapos ito yung mga nilipat nating papaya noon. So healthy naman sila. Ayan. Abangan na lang natin sila pag nag-flower kasi dalawa ang papaya, isang babae at isang lalaki. Pagka lalaki, hindi siya mamumunga. Ayan. So, doon natin malalaman kung i-eliminate or hindi pag lalaki yung papaya. Pag babying ganyan, di malalaman eh. Ito na yung isang moringa natin. And ito pa yung ibang mga papaya. Ayan, mataas na siya, diba? Okay naman sila. Tapos, last time, malilit pa yung dahon ng mangga natin. Ngayon, malaki na siya. Ayoko siyang alisin dito sa pot para alam ko kung sobrang laki ba niya na kailangan nating eliminate or putulin or pwedeng i-dwarf na siya ng ganyan para hindi malaki kasi ugat ng papaya, makakasira ng pader or ng structure dito. Ito yung alugbati natin. Ayan, so magtatalbos na naman tayo kasi humahaba na siya. Ito isang malunggay natin, tapos ito yung isa pa. And may good news tayo. Tumubo na yung nag-iisa pa nating bawang and yung ating sibuyas tumubo na din siya. So dahil kinalkal ng pusa yan, ayan, may ilan naman na naiwan na natira. Ito, yung tatlong yan, ito, talong yan. So yan yung talong na bilog. Kaya iingatan natin yan. Tapos ito na yung ating turmeric. Yan. And ito yung ating regular na luya. At ito, pinuputak din na naman ng mga langgam yung aking sili. Ayun. Yan. Hindi na sila nagsawa. Tapos, eto na yung ating okra. Nilalagyan ko sila ng stick para may masandalan kasi mahangin dito sa area na to. Natutumba sila. Tanyo, pag inalis ko tong stick, ayan, gumaganon siya, tumatagilid. Kaya nilalagyan ko ng stick para masuportahan yung katawan niya. Laki na, no? Yan, puro okra yan. Eto na yung ating patola. Yan, laki na yan. Malapit na din siyang umakyat. Tapos, eto ang wantusawang lumago. Hanggang ngayon, nagpa-flower pa rin, no? Daming flowers. Flowers everywhere. This is our cucumber. Yan hanggang sa baba. Tapos, mataas na yan. Ayan. Tapos, gumagapang na sila. Ayan. Gumagapang na. Tapos, ito din yung ating ampalaya. So, medyo gumugubat na ang ating mini garden. Medyo nagiging gupat na siya. Ito pa rin yung ating talong. Okay pa din sila dito. Yung kamatis natin na payatot. Nandyan pa rin sila. Ayan.
So, abangan na lang natin yung first fruit nila. And, yan. So, guide lang tayo kasi may ugali pala sila na parang in mid-air. Naghahanap sila kung saan sila pwedeng gumapang. So, ika-guide mo. Kagaya nito, medyo binend out ko to para susundan niya tong trellis pupunta dun. Ayan. So, may shade na dito sa ilalim. Ayan. Ito naman yung update natin sa ating mga maliliit na kamatis and yung mga citrus natin. May babantayan nyo lang yung lemon, yung mga kalamansi, ganyan. Kasi meron siyang maliliit na caterpillar or kumakain ng dahon. Basta sobrang liit. Pipisain mo lang yon kasi yun yung kumakain dun sa may lemon ko dun sa garahe. Ayan. So, dami naman nila. Ayan. So, yan ang ating update ngayon. So, guys, ayan. Ito yung minention ko sa inyo kanina. Ayan, ito pala. Pinatay ko na. Maliit na caterpillar na kumakain ng dahon. Kaya makikita nyo, kailangan chinecheck nyo yung mga dahon ng lemons natin. Kinakain nila. Ito, sobra o binutas ito isa. Pero napatay na natin. Ito pa yung iba. Ayan. Yung papaya natin. Ayan. Mataas na din siya. Tapos may isang bawang na tumubo. Ayan. Ito na yung ating ginger. Ayan. Meron na siyang medyo mahabang. Ito kasi dahon ng bougainvillea. Alisin nga natin. Ayan. Para makita nyo. Okay na siya. Ito na yung twisted papaya natin. Ayan. Nabuhay ko siya uli. Meron na siyang parang maliit na katawan dito sa kabila. Antayin muna nating lumaki yan. So, kung may ugat na tong ating air layering dito, pwede na nating putulin in between. So, may dalawa ka ng puno na dwarf mo pa. So, yan guys. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Hope Kusina 101. You can check also yung ating playlist. Meron tayong vlog about Aqua, Fishy adventure, cooking at home, arts and more. And yung bago nating travel, vacation, escapade. So, meron tayo doon na tour natin sa Singapore. And mga susunod pa na i-upload natin. So, click like and also click the bell icon para ma-notify kayo ng ating mga progress sa ating planting adventure. So, till next time, bye-bye!